guys! Welcome again to my channel. And yes mga guys, today ay pag-uusapan natin ang about sa drone. Kasi recently nag-crash yung drone ko, and then ang nangyari is hindi na siya makakalipad kasi nagsabi doon sa screen ko na incompatible gimbal. So, guys, kung ito kasing drone ko is na bumangga doon sa puno. So, bumangga tapos nahulog. Tapos nung trinay ko ulit palipad, ayaw niya nang lumipad, pero gumagana naman yung kanyang lens, yung camera. Ayaw niya lang talagang lumipad kasi sinasabi doon incompatible gimbal. So, until such time na ang partner ko ay nag-research about the error, kung sino sa inyo right now na nagka-encounter ng incompatible gimbal sa screen ninyo, tapos it says here, gimbal unable to connect, repairs required, contact DJI support for assistance. Error code is 40012. And then IMU calibration required. Calibrate IMU code error 30050. It needs calibration. Ayan. Meron pa, barometer initialization failed, restart aircraft. Ayun. GPS signal, okay na yan. So, kung yun guys, sinong naka-encounter sa inyo na nagkaroon ng problema ng ganito sa drone, ngayon, mayroon na tayong solusyon. May nakita kami na about sa research at sa mga comments and reviews na yung drone mo, inopen ko. Ayan. I-open mo yun siya. Kasi mas maganda kung i-open mo yan siya. And then, lagay mo yung battery. Maglagay ka ng battery and then i-on mo yung drone. Pag on mo ng drone, eto nakakatawa, pero hindi. May sense siya. Kasi parang nasa loob yung yung parang ang flex. Actually, nangyari na sa lahat ng mga nag-comment. Nangyari na sa lahat na nag-review. Kaya, trinay ko. Kasi walang marunong mag-ayos. So, ang ginawa ko ay slap the drone, kasi sabi slap the drone. Ginawa ko, ginanon ko. Tapos, nakita ko tapos pati yung nakakabit dapat ito, lahat. Nakakabit yung monitor mo. Dapat naka-on ito lahat. Nakakabit itong monitor mo. On mo lahat siya. Naka-on lahat, pati yung aircraft mo. Ayan. Nakikita mo, habang ini-slap mo siyang ganun, nakikita mo dito sa monitor mo kung anong nangyayari, kung mayroong progress, kung mayroong nangyayari dito. So, in-slap ko ng ilang beses hanggang sa ang monitor ko nagsabi is flight with caution. So, tuwang-tuwa ako, no? Kasi, yun lang pala ang solusyon sa problema. Hindi na siya makakalipad, tapos kailangan ng IMU, calibration. Or, basta incompatible gimbal, yun lang po ang ating gagawin. Slap. Kung wala pa rin, slap niyo pa rin. Hanggang sa gumana na ang drone. So, ito guys, gumana na ang drone ko. So, sana guys, meron tayong natutunan, pero it makes sense talaga. Kasi totoo,
Totoo siya talaga na. Yun lang pala. Okay? Salamat.